Hello, good evening. Ito na naman po ako, ang inyong lingkod, Duday, na waray-waray, upay. Adik kinahit ang kwarto. Kaya di mga ngaturog na. Ako na. Isipon ako dahil sa kapipila doon sa grocery kanina. Mainit masyado at ang haba-haba ng pila. Ay! Naglilinis ako ng aking mukha. Nagsipon talaga ako. Delikado to ah. Mamaya nadala ko na yung virus dito. Hindi dinikit-dikit ako. Maglinis tayo ng mukha. Nagbari na kami. Miss ko na umuwi ng summer. Pero issue talaga tong coronavirus na to. Lahat ng tao nasa loob lang ng bahay. Yung hindi sanay boring. Maglalagay tayo ng serum. Pampaganda. Para hindi magulubot. Kita nyo parang para siyang oil na nilalagay sa mukha para hindi mag-dry yung mukha nyo. Ang tawag niyan ay serum, moisturizing. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Putek na sipon. Ano na nangyari? Trouble, hey.